Ako po si Wilma, ang W sa ANW. Ako ang magluluto ngayon dahil yun ang sinabi ni Winren Vlogs. So, ang lulutuin ko ay, hindi ko alam ang pangalan, pero ito yung soup na binabalik-balikan namin nung college days namin. Ito yung pangalan ng Tapsilogan sa Tomas Mapua. Tama ba? Hindi mo alam. Marami tayong spices na gagamitin which is not natural sa pagluluto sa Pilipinas. So we have this cinnamon sticks, then star anise, cardamom, 3 cardamom, and cloves. Yan. Mahilig kasi ako sa sibuyas, so ginawa ko siyang 2 sibuyas, tapos kalahating bulb ng garlic. Then, we have soy sauce, pampalasa pa din, syempre. Ito yung magbibigay ng kakaibang umami, which is patis. Madaming pepper. Kung may white pepper kayo, okay din. So, mga 2 tablespoon ng pepper. And very little pinch of salt. So, ito ang luto ng tamad. Ang gagawin mo lang ay hiwain itong mga to. So, tanggalin mo lang siyang ganyan. Ito ang, ganito yung mga gusto kong luto, yung lutong iiwan mo. Pagkatapos mong ilagay lahat sa kawali, isa lang sa apoy, iiwan mo siya. So, ito, lagay dito. Then, ang sibuyas, hatiin mo lang sa gitna. Galing mo yung balat, syempre. Tapos, yung ganitong buo, lagay mo dun. Itong kalahati na to, mamaya gagamitin natin to para dun sa bida ng saya. Mas masarap kung freshly ground yung mga paminta niya. Ito ba natin? Pinaka main ingredient niya. Baboy. Babi. Kaya natin yung hiwa para naman mamuwalan tayo. Dahil matagal itong kukulo, slow cook siya. So, mga hanggang 3/4. Lagay mo na yung toyo. 2 toyo. 2 tablespoon ng toyo. So, mag-iitim siya. Kasi itim yung soup na yon ni Incheck. Pampalasa palalo, patis. 2 tablespoon na. Halo. And maliit na part ng asin. Kanina, nagprito na ako ng tokwa. Medyo madami to kanina eh. Kaso lang may mayat-mayang bumabalik-balik, kinakain isa-isa. So, pagkatapos nung mga 3 kulo nung baboy, lalagay na natin to. Extra ingredient. Yan. Makikita nyo yung mga impurities ng baboy. Kunin nyo yan. Ayaw nyo yan sa katawan nyo. Mabango ba? Dahil kumukulo na siya, tatakpan mo na. And hinaan mo ng konting-konti lang ako. Kumukulo na siya ng madami. Tingnan nyo, from 3/4 naging halos kalahati na lang yung sabaw niya. Tapos, lumabas na lahat yung dapat lumabas sa baboy.
Mas masarap yung kay Incheck kasi meron siyang sa soup niya, andun yung beef, andun yung dila, andun lahat yung mga pwedeng mong maisip na pwedeng ilagay. Pero tayo, baboy lang. So, kukunin mo siya yan. Lahat kukunin mo. Kasi, piprituhin natin siya ng very light. Para saan yung tokwa? Lalagay mo siya dito. Dahan-dahan na. Kasi mainit. Yan. After nun, patayin na natin siya. So, yan. Soup lang talaga yan. Ito yung pinaka-main na pagkain mo. So, ito yung kalahating bulk ng ating garlic. Gagawin yung mince. Dito natin ng konting-konti lang. Andan lang kasi matalsik ito. Galing sa tubig. Ayoko na lulutuin lang natin yung bawang. Okay na ta. Kumain. Natakot ka? Siyempre, dahil galing to sa Tapsilogan na idea, pwede niyang gawing negosyo. Ano pa lang, sabaw pa lang, negosyo na. Okay, so medyo sunog-sunog na yung bawang natin. And gusto ko sa bawang medyo half cook. Kaya dead na lang kahit hindi ganun kaluto yung bawang. So, turn it off. Then, lagay natin ito. Kasama yung bawang syempre. Daming bawang. Ngayon, atin titikman ang luto ni Wilma. This is the pinakuluan soup. So, kukuha tayo ng ito yung baboy. Tapos, ang sabi ni Will, ano daw ito? Masarap daw ito with chili oil at saka ketchup. Yan. Subukan natin ng kanin. Malambot na yung baboy. Kasi nga sa tagal yung pinakuluan, di ba? Masarap siya sa yun, masarap yung pares niya ng bawang, chili oil with ketchup, tapos kanin na bagong saing. At dahil ngayon ay malamig at ito ang naging ulam namin, titikman natin yung sabaw. Ano yung tokwa? Talagang nag-soak na ng sabaw. Ito na yung mga nandito lahat ng lasa ng baboy. The richness ng cinnamon, yung sweet niya. Tapos malalasahan mo din yung anghang ng paminta. Tapos iba't ibang lasa nung star anise. Yung star anise sobrang sarap ng amoy. Siyempre, tikman natin yung tokwa. Yung tokwa parang naging sponge kasi sinoke niya yung richness ng sabaw. Sarap. Kain po tayo.